Holas, mi amigos, mi amigas. Hello, how are you guys? Sana okay kayo kung saan man kayo. Ito rin okay din dito. So, itong video na to, magtatagalog ako kasi most of the videos ko naman is Bisaya. So, and then most sa uh, tinitingnan na video ko is yung strength structure eh. So, mas maganda din itong Tagalogin ko na lang para yung iba din nating mga ah, kaibigan diyan na gustong matuto or may foundation sa trend structure. Kasi kung alam natin yung trend talaga yung basis eh. Kasi sa iba nagfo-focus na marami sa indicator. Ito magandang indicator, ito magandang indicator. Tapos nakakalimutan na yung basics natin na ano nga ba yung trend? Anong nagko-compose sa isang trend? 'Di ba? Ah, kailan nagsisimula yung trend? Kailan matatapos yung trend? Kailan babaliktad o magre-reverse yung trend, no? Mostly din may mga question kasi na natatackle natin or minsan sa sarili natin mismo kung kailan ba tayo bibili or kailan tayo magbebenta. So sa trend, dun mo ma-answer yung question na when to buy or when to sell. Iba rin yung where, 'di ba? Saan. So, dun tayo sa support and resistance. Gagawin din tayo ng video diyan. And then Tagalog. Explain natin much better. So, dito sa makikita nyo sa chart, ginawan ko na ng labels, no? Labels. So, may tatlo tayong trend. Meron tayong sideways, which is moving in the same direction lang. Same up, same highs, and same lows. So, meron tayong sideways. Let's say, ito, yung sideways natin. So, moving lang yan sa the same lows, no? Lows natin. Yan, ganyan yung sideways eh. Di ba? If gusto nyo pang mas maliit, dito tayo yung ganyan. Di ba? Same highs and same level of lows. So, if buhay tayo dyan, meron tayo dyan. Ganyan. So, yan yung sideways. So, yan. Kaya nga, sideways nga eh. Now, same highs, same lows. Sa downtrend naman, is meron tayong successive lows and then lower highs. No? Kung gagawa tayo ng example, if mag-i-example tayo kung saan natin mabibase yung trends natin, the downtrends and the uptrends, gagawin natin example is yung hagdanan. So, yung hagdanan kasi, pag aakyat ka ng second floor nyo, siyempre, dadaan ka dyan. Kung marunong kang lumipad ka. Pero, pag may hagdanan ka, gagawa ka ng ganito. One step, second step, third, and then fourth. Yan. Yan yung hagdanan mo. Yan yung uptrend natin. Sana makikita mo, meron tayong pataas. Yan. Aakyat ka, syempre, second floor. Now, pagdating mo sa second floor, ano yun? May kama ka na dyan or ano? Yan na yung naglalakad-lakad ka dyan. Yan yung sideways mo. Kasi naglalakad-lakad ka. Now, if tinawag ka ng nanay mo para manghugas ng plato, syempre, bababa ka. At unless manghugas ka sa taas. So, bababa ka. Bababa ka ulit sa hagdanan mo. Yan. So, meron na naman tayong series of lows. So, yan. So, uptrend is aakyat ka or paakyat or minsan din na tinatawag nilang bullish. Downtrend
or bababa ka, kaya nga down, di ba? Or minsan tinatawag nilang, ano ito, bearish. Di ba? Bearish. So, paano ba, ano bang composition ng uptrend and downtrend? Now, sa uptrend kasi, once ang market nag-sideways, yan, may sideways tayo. Ganyan. So, the same highs, meron tayong high. Ay, sorry. Yan. Meron tayong high. Diba? Meron tayong high. Meron din tayong low. Yun yung sideways. Meron tayong low. Now, magsisimula ang uptrend if gagawa yan ng higher highs. Or minsan makikita natin HH, di ba? Yung higher highs is magiging mas mataas na level kaysa sa previous. Ito, di ba? Ito yung high mo. Now, yung higher high mo is yung mas mataas, siyempre. So, magbabasa ka, higher high. Meaning, mas mataas sa previous high mo. Ayan yun. So, yan yung gagawa niya. May H tayo dyan, tapos higher. Of course, pag magbabasa tayo ng trend, yung mga nasa taas, yan yung tawag natin na highs. Kita nyo? Highs. And then, yan yung, dito sa baba, yung lows. Same, pababa ka, lows pa rin, tapos highs. Now, paano makompose yung uptrend? So, balikan natin. Makompose yung uptrend if magpo-form siya ng higher high. Kung sa hagdanan mo, first step mo yan. Ito yung floor, tapos ito yung first step mo. Paakyat. And then, pag nag-form yan ng higher high, may tinatawag din tayong retracement na babalik siya kung saan ang previous high mo. Diba? Ito yung previous high mo. So, pwede siyang bumalik dyan at magiging lower high mo. And mag-create ulit ng another high. Babalik ulit, create ng another high. Babalik, another high. Okay? Now, ito yung trend niya. Sorry. May high. So, ang tawag dyan ngayon is higher high. Diba? HH na. Ito, HH na rin. Ito, HH na rin. Yung sa baba mo, ito yung tinatawag natin na lows, di ba? Lows. Pero since nasa taas siya, nasa taas yung lows mo ng previous low, ito yung lows mo sa sideways, di ba? Since nasa taas siya ng previous low mo, magiging higher low, di ba? Mas mataas sa previous, so higher. Saan yung reading mo? Nasa baba. So low. Ito yung lows, ito yung lows, ito yung lows. Since nag-form ulit siya ng higher from previous, ito yung magiging higher lows. So low reading, and then siya? Higher low. Yan. Higher low, higher low. Ito, higher low pa rin. Kasi, mas mataas pa siya sa previous low. Ayan. Now, kailan ba matatapos yung uptrend mo? Or kailan siya magiging sideways or magiging downtrend? So, ganito. Once na ang presyo mo ay babalik or bumalik sa previous higher low mo, that's the time na mag-iiba yung trend.
It's either it goes sideways and goes for another breakout for up, or magiging downtrend na yan. Since na-touch na yan yung higher lows mo, ito na yun magiging mong lows. First low. Okay? Now, ito na rin ang magiging high mo. Ayan. So, since this is your first low and ito yung high mo, it's either a pattern na aakyat and yung previous na higher highs before sa pinaka-peak ng high mo, yan yung posibleng magiging area kung saan siya pwedeng bumalik. Para mag-create ulit ng pwedeng sideways and then down. So, dyan na rin magsisimula yung downtrend mo. So, if makikita mo, ito yung high mo, and then it continues, no? Touch na yung higher low mo, and then babalik ulit, and then down ulit. Ayan. So, saan makikita mo? Uptrend composed of higher lows, downtrend composed of lower highs. Since high ito, ang dalawang high ito, magiging high na rin yan. High, high, kasi the same level. Now, pag bumaba na yung high mo, yan yung level natin na magiging lower high. High sa taas, and then magiging lower high. So, nakita mo? Lower high. Now, ito yung low. Ito yung low. Since ang ito, area na ito, ay mas mababa sa previous na low, syempre, babasahin mo yan as ito, low. And then, ano siya? Mas mababa. So, gagawin mong lower, low. And then, it continues the cycle. So, hindi naman sa sinusunod niya yung cycle. Pero, meron tayong series kasi yan eh. So, up, down, up, kita nyo? Down, move tayo dito. Up, ulit. Ayan, that's the series eh. So, sa nakikita nyo, meron tayong series of highs, higher high, higher high, lower high, and then again, another high. If titingnan nyo ng sa malakihan, no, series din yan ng up, series ng down, and series ng another up, series ng down, series ng up. So, yan. So, punta tayo sa actual chart. Now, if gusto nyo, ito yung candles natin. Ang ginamit natin dito is Heikin Ashi, no? So, pero, sa regular naman, pwede nyo gamitin yung candles na lang. Pero if gusto nyong malaman talaga, makita nyo agad ano yung trend. Kasi minsan, naguguluhan kayo. I-convert nyo sa line yung candles nyo. Gawin yung line. Para mas makita nyo. Kasi sa linya, di ba, pag sa linya natin, alam natin agad kung ano yung up, ano yung down. So, dito, kita natin agad na may pataas. Dito rin, ito, may pababa.
ito, taas, baba, taas. So, dito tayo papunta sa ganyan na mga level. So, yan. So, pwede nyo i-convert sa line. Yan. Balikan natin convert sa line. Now, sa actual naman, nagiging bearish or downtrend if una, the price touches the previous highest low, bumalik sa highest low, and or mas mababa pa sa excuse me, mas mababa pa sa highest low. So, if tingnan natin to, sa bearish tayo, from your high, galing sa high mo, nawala na yung mga highs natin. Ito, galing sa high mo, yan, nag-create siya, galing sa sideways, dan yung levels mo eh, nag-create siya ng low. Ayan. Ayan o, nag-create siya ng low. Okay? High, the low. That is low and then that's your lower low. Ito naman, yung ginawa niya, since galing sa high, mas mababa siya ngayon, yan ang tinatawag natin na lower highs. Huwag kayong malito. LH, lower high. Sa taas ka nagbabasa kasi high, yung sa huling letter. And then lower, meaning mas mababa siya sa previous. Lower low naman, sa baba ka nagbabasa. And then, lower kasi mas mababa siya sa previous. So, ito, series na siya ng high. Diba? Lower high. Kasi, from dito, mas mababa siya. Same mas mababa dito. Then same mas mababa dito. And nag-create ng sideways. Kita mo? Sideways. Sideways before it creates the lower. No. Sa line kasi, mas makikita mo kung ano yung trends. Uptrend, downtrend, sideways. So, sa 1 minute tayo, gusto natin makita yung actual na ng current BTC, no? So, the current price is 9,440. No, 9,439. So, 1 minute move. No. When to buy? Kailan ba bibili? So, if nakita mong uptrend na, dun yung position mo na bibili ka. Most of the time, yung position mo is buy. Bibili, bibili, bibili. Now, pag nakita mo namang downtrend na, yung position mo is magbibenta ka na. So, sell. Sell, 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 sell. So, kung nakita mo yung trend na ganito, and then nakita mo ng meron yung price nag-touch na sa low, that's the time you sell. Pero hindi dyan na level. Kung saan yung previous na higher highs. Or pwede dito rin. Yan na level. Kasi higher than that, that's invalid na for your downtrend. So, yan yung trend natin, structure. So, uulitin ko, yung structure natin is sideways, downtrend, or bearish na tinatawag natin. Or uptrend or bullish na tinatawag natin. Again, kailan ba magsisimula ang trend? Kung gagawa na siya ng highs, higher highs, or the lower lows. Uptrend, recreate siya ng higher highs. Now, sa uptrend, ang nagkukontrol nito is yung buyers. Kaya makikita mo may mga higher lows dyan. Kasi,
yan na yung area kung saan gustong bumili yung mga buyers. Gusto nila dyan kasi okay na yan, kitaan na yan. Para pag tumaas, ibibenta ulit dyan sa higher high and then bibili ulit dito. Yan. Now, saan na naman sila? Kung bearish naman, kailan ka magbibenta? So, bearish, sa downtrend natin, benta lahat yung posisyon na pwede natin gawin. Pwede kang mag-counter trend, pero pwede namang benta lahat. So, once nakita mong ganyan, ang nagkukontrol na naman dito is yung sellers. No? Kasi sila yung magbebenta na. Now, create dyan ng lower highs. Ayan. So, ayan yung trend. Diba? Now, puro ang nandito, makikita mo sa volume, puro sellers yan, pula yan. So, create yan ng lower highs and lower lows. And then, that's the cycle. It creates sideways and continues to go down, or it creates sideways and moves up. So, if nakita nyo na yung linya, ayan, so alam mo na kung saan papunta. So, gawa tayo ng, let's say, no. Punta tayo sa candles. So, ayan, nakita mo na yung lines, di ba? High, high, which is higher high from your high. Okay? Another high, which is higher high from your previous higher high. Right? Now, high. Low. Meron tayong low. This one's higher low because higher siya from your previous low. This one's also higher low kasi mas higher siya from your previous. This one's another peak of high. Ito yung sinasabi ko, high, and then we'll probably, yan, dito yung low natin. So, pwede tayong mag-sideways dyan before going upwards or going down. Yan, na level, oh. Yan yung level natin eh. Pwede tayong maglalaro muna dito and then it's either you break out or you break down to your other levels na naman. Of course, 1 minute to. And nakakaduling na yung drawing natin. So, yan yung trend structure and paano i-analyze, no? So, paano magiging sideways ang uptrend or magiging downtrend ang uptrend? Or paano magiging uptrend or sideways yung downtrend? So, yan yun. Always remember, ito yan eh. Tingnan natin ulit ha. Yung highs mo, drawing natin. Highs, right? And then lows. Lagyan natin ng below. Ano ba yung, yan, ellipse. Lagyan natin ng ellipse. Yan. Yan. Yan yung up mo. Kailan siya mag-change? Yan yung change mo. So, up. Change to down when the price reaches back to the previous higher lows and then creates a lower high. No, yan. So, yan yung structure mo. So, ito, gagawin din tayo ng ellipse dyan. That's your ellipse. And then, dito yan. And then, change ulit na from dito to dito. So, yan yung structure ng trend. So, hope naintindihan nyo kung ano yung trend.
And if naguguluhan pa kayo, comment lang. And then, para mas ma-explain natin. Or if may explanation pa kayo na simple dito, i-comment nyo rin, post your videos para matulungan din natin yung iba nating mga kasama dyan na nagsisimula pa lang. Ito, sharing of ano lang naman mga natutunan natin while on the market and the experiences we have. So, yun lang. Sana may natutunan kayo. If hindi pa kayo subscribe, mag-subscribe kayo. Bisaya Trading Channel. More on Bisaya videos ako, pero on other videos like yung minsan nakakaligtaan natin ba na yung basic or core kasi na-focus na tayo dun sa flashing indicators, the buy and sells, yan. Huwag natin kalimutan yung core natin, the trend structure, no? And how to analyze it. This answers your question na kailan ba bibili o kailan ba magbibenta. So, yun. Sana nakatulong. Don't forget to like and share and then subscribe. Okay? Babush, babush, babush.